Marami sa inyo nag-enjoy sa ating street foods party. Maraming salamat po. So ngayon, mag-street foods ulit tayo, pero kaya nandito ako sa loob ng kitchen ko. Ito ay social na street foods dahil made in Japan. Let's make takoyaki. Kapag ka sinabing takoyaki, it means grilled or fried octopus, or you can also call this octopus dumpling. O di ba ang sosyal? Popular na popular ito. Nagsimula po ito sa Osaka, Japan. Kumalat all over Japan. And ngayon, kahit po dito sa kanto ng aming street, dalawa na po ang takoyaki store dahil napakasarap naman talaga. And you will be surprised pag nakita mo kung ganong kadali itong gawin. So, simulan natin. O ayan, I'm going to start with the sauce. This is the takoyaki sauce. Everything is made from scratch. Wala tayong bibiling store-bought para syempre maiipagmalaki natin sa ating family, friends, and customers. And syempre sa ating mga sarili. Unahin palagi ang sarili. So first, I have here brown sugar into my orange cacerola, water. And syempre, because this is a specialty Japanese street food, let's put my favorite, Kikkoman soy sauce. Turn on the flame, and then, maglalagay ka lang ng slurry. Slurry means this is just any starch, such as your cornstarch, flour, or cassava starch, that you're going to dissolve in water. No? So today, I'm using cornstarch. Medyo madami po kasi you want this takoyaki sauce to be really thick. Ito yung i-drizzle mo sa ibabaw. Just get a wire whisk. Then you just dissolve this. Then you just pour it here. So, you're just going to mix this constantly until lumapot yung mixture. Okay. So, you want it super thick like this. Ayan, makikita mo ang lapot-lapot. Okay, turn off the flame. And, of course, tikman mo. You can adjust the seasoning according to your likeness. Pwede mong dagdagan pa ng konting sugar. Ayan, o. Ganyan yung thickness na gusto mo. See? Yung parang madidrizzle mo on top of your takoyaki. And take note, habang lalamig po ito, mas lalapot. Amoy Japan. Of course, I use my favorite Kikkoman soy sauce, kaya talagang authentic na Japanese ang lasa. Just perfect. Perfect din ito, hindi lang pang takoyaki, pang all-purpose. Pwedeng sauce ng tonkatsu, pwedeng sauce ng salmon, pwedeng sauce ng teriyaki, lagyan mo lang ng konting ginger. O, diba? Kilala ko kayo. Ayaw ninyo ng may naaaksaya. So, kung halimbawa, the following day, tonkatsu naman ang ulam nyo, you can reuse this sauce. Let's set this aside. I'm going to set this aside. I'm going to let this cool down, and we're going to transfer it into a squeeze bottle. Okay, so now, let's prepare the takoyaki batter, and diretso luto na rin tayo. So, meron ako ditong takoyaki pans. Ito, nabili ko maybe 7 or 8 years ago in Japan. During that time, hindi pa masyadong uso ang takoyaki dito sa atin. So, nung nakita ko po ito sa department store, nako kahit mabigat because this is made of cast iron, binili ko po siya. So, ngayon, you just go to, I think, sa mga Japanese stores in the malls, yung mga Daiso,
yung mga, nako baka may hindi ako nabanggit magtampo. Basta dun sa mga Japanese-inspired stores, even in Lazada, Shopee, may makikita ka ng mga ganito. O, di ba? Mabilis na siyang hanapin ngayon. So, yan yung takoyaki pan. I-type mo lang takoyaki pan. Mas maganda sana, ang bibilhin mo is cast iron. Bakit? Pangmatagalan. In life, in relationships, sa mga kawali, sa mga kaserola, sa mga mixing bowls, sa kalan, sa lamesa, sa lahat ng gagamitin natin, maganda yun tumatagal. O, di ba? Para hindi ka pahihirapan. So, this is cast iron. Tatagal po ito. And sa Japan, ganito po talaga ang kanilang ginagamit, although malalaki. So, pinapainitan ko siya. That's the first step. And then I'm going to put some oil. This is just vegetable oil. Medyo generous po talaga ang paglalagay ng mantika sa takoyaki pan. And then I have here silicone brush. Just brush it like that. Yung mga sides, set it aside. And then let's prepare the batter. Super easy. I have here cake flour. Kung wala kang cake flour, you can always use all-purpose flour. Gusto ko lang cake flour kasi medyo lighter. 2 whole eggs. You just put it there. This is dashi powder. Dashi is a popular Japanese stock. Ito yung base ng karamihan sa kanilang mga lutuin. May nabibiling powder nito. Parang sa atin, di ba? In some cookery, ito yung chicken powder. Yung parang ganon. Sa kanila naman, dashi. So, maglagay ka lang ng konting dashi. And this is finely chopped pickled red ginger. Nabibili sa Japanese store, nakakabili din online. Pwede ka din naman gumamit ng ordinaryo lang na ginger, no problem. Pepper, black pepper, and some salt. Just a bit of salt. And kung gusto mong may color, you can also put chopped spring onions. Nasaan ba yung chopped spring onions natin, dear? Lagyan mo lang ng konting chopped spring onions. Just for some color. And you will put the water gradually until you achieve the thickness, the desired thickness. Ganong ka-thick ba to? Dapat po siya parang crepe. Mas malabnaw ng konti sa pancake. Okay, add a little bit more. Malabnaw po talaga. Okay, see? Parang crepe talaga yung kanyang consistency. And I'll just put a splash of Kikkoman soy sauce for that added umami. Oh, ayan. This is hot already. You want to make sure na mainit na yung takoyaki pans mo because a characteristic of a perfectly cooked takoyaki, yung medyo toasted yung labas and then yung loob is gooey pa so that the seafood is perfectly cooked. Hindi na overcooked. Ang ating pusit, hilaw po yan. If you're using octopus, yung matigas na octopus, pwede mo po yung pakuluan muna. Pero since this is baby squid, ilalagay ko na po yan dito ng hilaw. I'm using a butter dispenser. Nabibili lang po ito sa online. May nabibili ka ding online. Kung wala ka naman ito, you can just use a pichel. Papatayin ko muna, masyado nang napachika. So pag napapachika, masyadong umiinit ang kawali. So lagyan mo lang, ayan. Pagkalagay, lagay ng squid. Napachika po, pasensya na. O, kung gusto mong octopus, so, make sure na lahat ng sides nalagyan mo. And then the next step, I will focus on just one, ayan, itagilid mo lang na ganon. Alam ko po, sasabihin nyo, nako, mas mabilis pang maggawa sa kanya yung, ibig sabihin yan, hindi pa po masyadong naluluto yang sa side pag ayaw tumabingi. Sabihin nyo, mas mabilis pang gumawa sa kanya yung sa mall. Ito po ay homemade takoyaki natin. So,
medyo talaga pong dinadahan-dahan natin. And kapag po nakatagilid na ganyan, pwede mo pandagdagan ng squid kung gusto mo. O, tapos, more of your filling. And then, iikot mo ulit. Pinupush mo lang papasok. Pagka ganyan, pinush mo, dagdagan mo ng konti pang filling. Okay, and then ikot-ikot lang, dagdag ka lang ng dagdag ng filling. More filling, and then more ikot. Until mapuno mo yung loob. Another technique, kung nahihirapan ka, mag-alis ka muna ng isa. Ayan, inalis ko yung isa. And then look at this one. Lalagyan ko to ng konting filling. Ililipat ko dito yung hindi pa masyadong puno. Lagay ng konti dito. And then, tong hindi pa masyadong puno, ilipat mo dyan. Yan ang isa pang technique na pwede mong gawin. And pag medyo gusto mo mag-crust pa yung side, a little bit more oil. Syempre, yung kaninang sinakripisyo mong isang piraso, ibalik mo pabalik dito sa pan. Isn't it bongga? Di ba? Now, ikot-ikot ka na lang for you to achieve the Maillard reaction. Yung mag-brown yung labas, pwede mo nang lakasan ng konti ang apoy, and then you will leave the inside nice and moist. Diba? Diyos ko, pinawisan ako doon. Para talaga tayo nasa street food, Japanese style. Hindi ako marunong magsalita ng Japanese. Takoyaki, takoyaki. Ganun, takoyaki. So, the technique is, wag mong i-overcook because again, you want to leave the inside of your takoyaki nice, moist, and fluffy. Diba? I'm so proud of myself. Look at that. Mahirap po siya. Kaya humahanga po ako lalo na sa mga nagtitinda yan. Sa totoo lang, ito yung mga na hindi mo kailangan mag-enroll sa culinary school. Mahirap and mainit. It requires experience. Yun po talaga. Hindi po siya madali. Isang buong araw po ako nag-practice nito. So, I'm going to cook one more batch. Naku, hindi ko na nagamit tong isa. Baka magtampo. Just to show you that you don't need to wash the takoyaki pan, after using it. Baka sabihin nyo, hindi naman po talaga hinuhugasan. Nakikita po namin yan sa mall. Wala po silang hugasan doon sa gitna. Sinasabi ko lang po, kasi just in case, baka mamaya may maghugas eh. Let's make one more batch. Laki ng octopus na nailagay doon. Ang swerte na makakakuha niyan. Ay, ayan tuloy. Ayan. Sige, ayan. Lagyan. Okay, and then let's push. Abay, natetens din po ako kasi kung halimbawa, may customer na naghihintay dyan sa labas, nagwawala na mas maganda talaga pagka nakalitaw yung octopus. And then more butter. Okay, ako kasi baguhan po. So, nagtatanggal ako ng isasakripisyo ko yan para mapaganda ko yung bilog nitong iba. Pero yung mga experts po, buhos lang po ng buhos. Inaamin ko naman hindi ako eksperto sa paggawa ng takoyaki. Let's put a little bit of oil.
Oh, ayan. I'm almost, nalilito na tuloy ako kasi ang init po dito and medyo na-challenge ako sa pagro-roll nito. I'm almost done cooking my takoyaki. Nicely brown and the inside is still very moist. Meron pa ako natitirang konti doon. Allow me to cook that. So, lulutuin ko yung isa pang natitirang batch and then, iset up na natin yan. Baka naman sabihin nyo, atat na po akong gumawa ng takoyaki, hindi pa dumadating yung takoyaki pan ko, or nakagawa na po ako ng ganitong batch, napagod na po ako. By the way, 2 recipe po yung pinahanda ko, kaya medyo madami yan. Pwede mong gawin tong parang style ng okonomiyaki. Yung parang takoyaki din na parang omelette lang. So, medyo iba yung recipe nun, pero ito, parang mag-improvise na lang tayo kasi meron ako natirang konti. Pwede mo din namang gamitin ganun. So, how simple is that? You just put some oil into your non-stick pan, and then if you have leftover takoyaki batter, ilagay mo lang dyan. Ganun lang. Meron pa dito. Oh. Parang omelette. And then, lagyan mo ng iyong squid. Ito yung bilog that you can buy from the street. Also in Japan. Huwag niyo po akong i-bash. Sasabihin niyo po hindi authentic na okonomiyaki yan. Pinapakita ko lang po kung halimbawa napagod ka, ano yung pwede mong gawin kung ayaw mo na po magbilog-bilog ng takoyaki. Okay? So, ito yung isang option. One technique para hindi water yan. I-push mo, push, and then yan. Para napapantay ang luto. Although mamaya, babalik ta rin po natin yan. Push. Ganun lang. Para yung liquid is napapantay yung luto. I know it's challenging, no? Pag binaliktad to. Pero sa pinagdaanan natin dito, di ba? Let's accept the challenge. Okay, so to flip it, eto, mandaraya po ako ngayon. If you have a similar pan, kung hindi naman ganitong size yung pan mo, wala namang problema. No, walang problema. You just flip it like that. Nako, alam mo, para mas madali, kung sa mas malaking pan, di ba? Sa mas malaking pan. Baka sabihin nyo, yung pandaraya niya, hindi. Kasi po, nag-iisa po ito eh. Pagka nag-iisa sa buhay mo, medyo alagaan mo na. Huwag mong hayaan basta-basta masira. No? So, katulad nito, nag-iisa siya, nagsosolo na to, o kaya kailangan pikit mata kang, di ba? Ayusin mo. Huwag mo nang basta-basta sirain. Option lang naman po yan. Hindi nyo naman po kailangan gawin yan. Optional, kung may natira kang takoyaki batter, pwede mong gawin ganito. Okay, this is cooked. I'm going to just discard some of the oil. And then I'm going to slide this into my pan. Okay? Medyo manipis ang aking okonomiyaki. Pero, pag dinrest natin yan, maganda na din yan. Alternative. Alternative lang po, okay? Hindi po talaga yan yung authentic. Okay, it's time to dress. Ito. Ganyan lang. See? Diba? Hindi na mahahalata yung medyo hindi pantay. And then you put mayonnaise. Spring onions. Bonito flakes.
And then on the side, lagyan mo nito on the side. Oh, di ba? Ano masasabi nila dyan? For the takoyaki, I choose to put it here para talagang mukhang street food. Oh, ilang pieces po? Ilang pieces po ang sa inyo? Oh, so 8 pieces. Oh, di ba? Isn't it super bongga? And then you put the sauce. Everything is homemade except the mayonnaise and yung iba nating nilalagay. Ako, gusto ko parang 2 layers yung sauce. So, isa pang sauce. Kasi masarap yung sauce eh. Bonito flakes. Spring onions. And then, ay, ayan, sorry. Sayang to. Ganyan mo yan sa ibabaw. Hindi naman po required to. Pwedeng hindi mo lagyan ito. Gusto ko lang lagyan. Parang feeling ko mas nasa Japan ako. Nagkalat na po ako ng todo dito. Pero okay lang yan. Street food nga eh. And now, the best part. Tikman natin. So this is the takoyaki, homemade. Everything is homemade, including the sauce. Bakit ba sinubo ko, no? Kakagating ko yung isa para makita niyo yung loob. You see the octopus, and then you see the batter. Still moist on the inside. The octopus is perfectly cooked. Feeling ko nasa kalsada ako sa Japan. Jacket na lang ang kulang, pinapawisan ako. So alam ko namang wala ako sa kalsada sa Japan. Feeling ko lang, nalalasahan ko lang because the batter itself, so just to show you, magbukas tayo ng isa. Okay? Nakikita mo yung kanyang loob. It's still moist. Basa-basa yung loob. That is the characteristic of the takoyaki na mabibili mo sa street foods in Japan. Walang gulay. It's really just the octopus. But of course, yung iba naglalagay sila ng cheese, pwede ding crab meat, pwede ding fish, pwede ding chicken, kung anong makakapagpasaya sa'yo. Pwede ding vegetables kung gusto mong vegetarian yung takoyaki mo. Others, they even put yung tempura crumbs to give it an extra crunch and to give it that added umami. And ang ginagamit nilang mantika, yung pinagprituhan ng tempura. Yung butter pa lang, malasang-malasa na. So, isusubo ko na tong isang to. Ano pang hinihintay mo? Ang saya-saya ko and I feel so proud of my homemade takoyaki. So, gumawa ka na din and magkita tayo sa kalsada in Osaka, Japan. Stay safe and I'm going to see you all soon.